Alam niyo ba mga kalinyero na ito yung nirigalo ko nung Pasko sa anak ko. At mayroon akong vlog nito sa channel ko kung paano to ginawa. At kagandahan lang to mga kalinyero, nakatipid na ako, nagustuhan niya pa. So, pag-usapan na natin ngayon mga kalinyero kung magkano nga ba magpagawa ng bahay sa Pilipinas. Yun ang topic natin ngayon. Pero bago yun, bigyan ko muna kayo ng tip kung kailan mas mura ang bakal o kailan mas mahal ang bakal. Alam niyo mga kalinyero na ang presyo ng bakal ay dumidepende yan sa panahon. Halimbawa, pag tungtong ng June hanggang December, yung presyo ng bakal ay medyo mura kasi tag-ulan. At pag tungtong naman ng January hanggang March or hanggang May, medyo mahal yung bakal kasi summer yun. So yun, nabigyan ko kayo ng tip kung kailan mura o kailan mas mahal ang bakal. Ngayon, pag-usapan na natin kung magkano nga ba magpagawa ng bahay sa Pilipinas. Pero bago yun, intro muna tayo. Pasok! So yun mga kalinyero, no? Salamat sa pagbisita. Pag-usapan na natin ngayon kung magkano nga ba magpagawa ng bahay sa Pilipinas. Marami kasi akong naging kaibigan, makilala na lagi itong tinatanong sa akin eh. Engineer, magkano nga pa itong bahay na to? Pakikitaan ako ng picture na nakita niya sa magazine. Gusto ko to ah. Magkano kaya to? O minsan kausap ko siya. Sabi, engineer, magpaplano akong gumawa ng bahay. Mga 2-story building, 3 yung CR, 4 yung room. Magkano kaya ang budget nun? Yung mga ganung tanong ba na biglaan. Kumbaga minsan ang hirap magbigay ng presyo. Kasi para makuha namin yung tamang presyo, kumbaga malapit sa katotohanan, kailangan namin ng floor plan. Kailangan namin ng specification. Kasi sa floor plan kasi o sa drawings na gusto mong ipatayo na bahay, doon namin i-computein, doon namin kukunin kung lahat ng materialis, kung gaano karami yung bakal, gaano karami yung semento, yung buhangin, yung mga materials, at gaano katagal matatapos yung bahay mo. So, doon lahat kukunin. At doon namin mapipresyuhan kung magkano aabutin yung bahay mo. Ngayon, syempre, hindi naman pwede na sasabihin namin na hindi ko alam eh. Maggawa ka muna ng plano, di ba? So, ang ginagawa namin mga kaninyero ay ginagamitan namin ng parameter cost. Ito yung kilalang pamamaraan yung per square meter. Yung per square meter mga kaninyero, yung total ng area mo, i-multiply mo ng presyo ng per square meter. Papaliwanag ko sa inyo mamaya. Ngayon, ang hinihingi ko na lang, kasi kung wala kayong walang drawing, ang hinihingi na lang namin ay yung lot area. Sabihin ko sa iyo, ano ba yung laki ng lupa mo? Gaano ba kalaki? Halimbawa, nagbigay siya ng 100 square meter. So yung 100 square meter, yung 40%, more or less 40% nun, yun yung mga offset or opening as per National Building Code yun ha. Ngayon, kumbaga kung 100 sa 40% offset or opening, yung matitira na 60%, yun yung building footprint mo. At kung nagkataon na single story lang, yun yung floor area mo. Ngayon, kung gusto mo 2-story building, i-multiply mo lang siya ng dalawa. 2 times 60, so magiging 120 square meter yung floor area mo na ipatatayo. Ngayon, para makapagbigay ako ng presyo, tinatanong ko anong gusto mong finish. Halimbawa, may tatlo kasi yan eh. Halimbawa, rough or basic finish, standard finish, or minsan tinatawag nilang mid finish or executive finish. And then yung pangatlo, yung high-end finish. Ngayon, yung rough finish mga kaninyero ay ano ba yung makikita mo sa bahay mo? Ano ba ini-expect mo? Ang rough finish mga kaninyero, kung sa flooring, baka ang flooring nyo wala pang tiles, cement pa lang. Then sa wall naman, baka hollow blocks lang, wala siyang plaster. Kung may plaster man siya, wala siyang pintura. Then sa ceiling naman, normal na ceiling lang siya. May bukilya para sa ilaw. At then sa door naman, yung mga ordinaryong door lang or flush door. At then sa roof naman, mga corrugated lang katulad nitong nakikita nyo sa picture sa screen ko. Sa window naman, baka jealousy lang tulad dito nakikita nyo sa screen ko. Sa basic naman, sa basic finish naman mga kaninyero, ang baka yung floor nyo may ceramic na, yung ordinary ceramic tiles. Then yung wall nyo, baka may plaster na at may pintura na pero first coat lang siya. And then yung ceiling naman,
may plain lang na ceiling, may pintura pero first coat lang din. Tapos yung window nyo, baka pwede ng analog or yung aluminum window. Tapos yung roof naman, baka gagamit na tayo ng rib tile type na bubong. So, ang presyo naman namin yan mga kaninyero ay nasa 17,500 hanggang 21,000 per square meter. Sa madaling salita, sa madaling kalkuluhan na lang, pinipresyohan ko yan ng 18,000 per square meter. So, yung 18,000 per square meter yun para sa basic finish lang yun. Ngayon tatanong, hindi na ba't ang mahal naman? Parang 18,000 per square meter. Alam nyo kasi mga kaninyero, mas maganda na yung magbigay kami ng presyo na hindi kami mag-aalangan. Kasi unang-una, wala pa tayong drawings, wala pa kami nakikita kung ano gusto mong mga materials or mga fittings or mga features sa bahay mo na gusto mong gamitin. Hindi ko alam po talaga kung anong gusto mong tiles. Kaya mas maganda para safe na rin sa iyo at saka safe na rin sa akin. Yun ang binibigay namin na presyo. Tatanungin nyo, engineer, sabi nyo kung nakuha yung ganung presyo. Hinulaan nyo lang. Hindi po namin hinulaan yan. Kasi ganito yung mga kaninyero. May mga past project na kami na halimbawa, yung single residential building, ano sinasabi natin, example lang, 100 square meter. Nung ginagawa namin yung construction ng bahay na yon, lahat ng mga gastos, nilalag namin yan, nakalag, lahat ng miscellaneous, lahat ng mga binili na materyales at mga labor, nakalag yan hanggang sa matapos yung project. Pagkatapos ng project, mayroon na kaming total cost ng project na yan. Kaya ang ginagawa namin, dinidivide niyan sa total area niya. So nagkakaroon na kami ng idea na yung presyo ng bahay na yan is ito yung halaga. Kaya yun na, kumbaga, halimbawa nagkataon na yung 100 square meter, ang nagas namin is 1.8 million. I-divide namin sa 100 yung 1.8, magiging 18,000 square meter. Kaya next time na may nagtatanong sa amin na gusto ko magpagawa ng bahay, bungalow, 100 square meter, automatic, ang ibibigay namin na presyo, 18,000 per square meter. Doon namin kinuha yun. Kumbaga, yun na yung nagiging presyo na namin sa experience na namin ng mga project. Then yung pangalawa naman, mga kaininero, yung standard finish or semi o tinatawag to mid or consecutive finish. Ang makikita nyo naman, baka ang flooring nyo yan, ceramic na siya. O baka naman granite tiles na siya, na yung malalapad, yung 60 by 60. Kung sa roof naman, baka nagagamit na tayo ng tiles span type, yung medyo makapal-kapal. Tapos sa ceiling naman, meron na yung design. Kumbaga may cube light na siya, and then may pin light na siya, at may pintura na siya. Sa wall naman, ganun din. May skin coat na siya, at nakamasilya niya siya, at naka-final pintura na siya. And then sa bintana naman, baka gumamit na tayo ng reflective type na bintana or aluminum na window, analog. Then sa doors naman, solid doors na gagamitin natin, yung may design na. Kaya medyo maganda-ganda na. Ang presyo naman namin ito ay nagre-range sa 22,000 hanggang 27,000. Kung sa diretsuhan na pagpipresyo, pinipresyohan namin ito ng 25,000 per square meter. Itong standard finish na to. Then yung sa last naman na yung high-end finish, ito na yung parang kala mo mala hotel na finish. Kumbaga makikita mo ito sa mga magagandang subdivision, yung mga mamahaling subdivision, yung mga finish ng bahay nila. Ang makikita mo nito, ang ma-expect mo na mga materials, halimbawa or ma-expect mo na bahay mo, halimbawa sa flooring, gagamit na yan ng mga granite na tawag dito, granite na double coated na yan, or kung sa wall naman, baka mayroon na yung accent wall panel or natural stone. And then sa roof naman, baka gumagamit ng terracotta tile roof tulad nitong nakikita nyo sa screen ko. Sa ceiling naman, naka-full ceiling na siya na may mga curved design, may mga pin light na magaganda. Tapos yung sa bathroom naman, magagamit yung mga features na gagamitin sa bathroom, magaganda na. Kumbaga, baka inangkat na yun sa ibang bansa, nabili na yun sa ibang bansa. Tapos yung mga doors, magagandang design na mga doors na. Kumbaga, in short, mala hotel yung bahay mo. Tulad itong mga pinapakita ko ngayon sa screen ko, yung mga sample na yan, yun yung mga high-end. Kaya, ang presyo namin kaagad niyan, mga kaininyero, automatic agad yan, 35,000 per square meter.
para kumbaga hindi kami mag-aalangan sa materialis na gusto mo. Pero mga kaninyero, yung presyo namin na yan ay hindi yan kasama yung swimming pool, landscaping, grotto, fence, appliances, or movable furnitures, drawings, or professional fee. Hindi kasama yan. Yung presyo na per square meter na binigay ko kanina, kung lang yon, para sa construction lang talaga yon. Ngayon, kung hindi nyo pa nga alam kung paano kunin yung area ng tawag dito ng kung paano mag-compute ng area para sa mga walang idea sa engineering kung paano computein yung area. Ang pag-compute ng area, tulad yung nakikita nyo sa screen, halimbawa yung 10 meters yung length, then yung width 10 meters, i-multiply nyo lang 10 times 10, so equals 100 square meter. Yun yung area nung halimbawa yun yung building footprint mo na patatayuan at single story lang siya. Ang total area niya is 100 square meter. Ngayon, kung halimbawa mayroon kang 100 square meter at gusto mong patayuan, ang gusto mo is basic finish lang, i-multiply mo lang siya ng 18,000. 100 square meter multiply by 18,000 per square meter, magiging total cost mo sa bahay mo is 1.8 million. Kung halimbawa ang gusto mo naman is standard finish, yung 100,000, i-multiply mo lang siya ng 25,000, magiging 2.5 million yung total cost mo. At kung gusto naman yung high-end, yung 100 square meter, i-multiply mo lang siya ng 35,000, magiging 3.5 million yung presyo ng bahay mo. At kung gusto mo na kasama yung mga gastos mo pa para doon sa mga building permit, para doon sa mga occupancy permit, professional, drawings, mag-add ka na lang ng 10% sa total cost. Kung halimbawa, basic finish, meron kang nagastos na 1.8, magdagdag ka lang ng 10%, 180,000, para naman doon na sa mga miscellaneous, yung mga nabanggit ko nga, building permit, occupancy permit, yung mga miscellaneous na professional fee na kailangan mong bayaran. So doon, safe na kayo. Ngayon, pag halimbawa mayroon na kayong nakausap na kontraktor, mga kaininyero, siguraduhin nyo lang na mayroon makapag-provide siya ng construction contract. Kasi ito yung pinanghahawakan nyo, both side, na mayroon kayong kontrata. Kasi mayroon kasi mga kontraktor, mga kaininyero, na dati foreman siya, natuto siya, mangontrata, kontraktor na siya. Pero kumbaga paperworks, medyo wala siyang ganyan. So, mas maganda talaga na mayroon kayong kontrata. Mayroon kayong agreement, may general condition, may special condition, may scope of work, may bill of quantities, may specification, may drawings, may value engineering schedule, at saka construction schedule. Sa mga documents na yan, dyan kasi, kumbaga mapapanatag yung loob mo kung ano talaga ang papag-usapan nyo. Ang pinag-usapan nyo ng kontraktor. Kagaya ng scope of work. Kumbaga, lahat naka-itemize, lahat ng scope of work para hindi kayo naliligaw parehas ni contractor at saka ikaw na nagpapagawa ng bahay. Tapos, specification. Kasi sa specification kasi, mga kaninyero, lahat ng mga materialis nakalagay yan dyan. Kung anong klaseng materialis, mapa-structural, mapa-architectural, mapa-plumbing, electrical, lahat yan kung anong klaseng materialis ang gagamitin sa bahay mo. Nakalagay yan. So, hindi na kayo magugulat parehas kung mayroon kayo specification at halimbawa naglagay siya ng tiles as per the specification, hindi ka na magugulat kasi yun ang nakalagay na sa specification. Maliban naman kung mayroon siyang nilagay na tiles at wala sa specification, ikaw mismo pwede ka mag-react. Engineer or yung contractor, bakit itong ginamit mo nakalagay sa specification ganito? Bakit ang ginamit mong tiles ganito? So magkakaroon kayo ng kapanatagan na yung materialis or yung igagawin mong bahay ay base doon sa pinagkasunduan nyo. Tapos bill of quantities. Yung bill of quantities kasi, mga kaninyero, naka-itemize lahat yon kung anong materialis at kung magkano yung unit cost. Kasi ang bill of quantities kasi, mga kaninyero, napaka-importante yon. Kasi as per the contractor, mga kaninyero, may mga presyo kami sa bawat item. Halimbawa, tiles, ang presyo namin is 45 pesos per tile or per square meter. Ngayon, kung halimbawa ang gusto mo, nagbago isip mo, gusto mo yung ilagay mo gold na tiles, syempre naman, di ba? Malayo yung presyo doon sa nilagay ko sa bill of quantities ko. Kaya pwede naman ako manghingi ng variation sa presyo. Kaya doon naka-itemize yan.
At saka mga kaninyero, mas maganda kung yung contractor nyo ay magpo-provide sa inyo ng breakdown ng kanyang cost. Halimbawa, kung mayroon kang sa bahay mo mayroong 10 poste, sa bawat unit ng column ay mayroon siyang unit cost at saka yung total cost. Sa foundation, kung ilan yung foundation, may unit cost at saka yung total cost. Para pagdating ng construction at mayroon na siyang natapos, halimbawa mayroon kang 10 na foundation at natapos niya na yon na 100% na siya, meron ka ng basihan o mayroon na siyang basihan kung magkano ang kailangan niyang kolektahin or i-bill sa'yo na cost para hindi kayo nagkakaproblema sa paniningil or para magkumuha siya ng kanyang accomplishment na trabaho. Kasi minsan may mga pagkakataon minsan kung wala kayo nitong breakdown, hindi mo namamalayan mga kaninyero na ubos na yung budget mo, hindi pa tapos yung project mo, yung bahay mo. Kasi nga wala kayong basis, wala kayong guide kung ilang percent na yung natatapos. So yun ang mas maganda rin kung may breakdown yung contractor mo. I hope no mga kaninyero, nakapagbigay ako sa inyo ng ng idea at nakatulong ako sa inyo kahit papano. At ang balak ko mga kaninyero, ang next topic natin is yung ano ba mas maganda? Arawan ba o pakyawan? Pakyawan, ito yung kontrata. Ano ang mas nakakatipid ka? Ano mas safe? Yun ang magiging topic natin next time. Kaya kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe to my channel. At saka pahit na lang din ng bell icon below para ma-notify kayo pag may bago kong upload next time. Kung ayaw nyo mag-subscribe, okay lang din. Maliban sa hindi nyo na ako makikita, mamimiss nyo lang naman yung information na ibibigay ko sa inyo next time. So, paano mga kaninyero? Kita-kits sa sunod. God bless. Bye!